Number 5 is the number of children dying in the Philippines every day due to road traffic injuries. So, last few weeks ago, may mga naging viral na mga accidents sa Ria, sa SFX na involve yung mga families at yung mga bata na nagiging victims ng road traffic crashes in the Philippines. UNICEF, for that matter, UNICEF po is United Nations Children's Fund. Sa school, di ba, pinag-usapan natin ng United Nations. Isa po din ng UNICEF. Ang magdali po ng UNICEF is all about yung mga kailangan natin gawin po na mga advokasya para po sa mga bata. Ito po sa road safety, ito po ang number 1 cause of death for children age 5 to 19 years old. Tatapos-usapan po road safety, hindi na po usapang kailangan safe ang tao sa kalsada. Ito po ay usapang karapatan din. So the way UNICEF is advocating for road safety, it is a human rights issue. It is a child's rights issue. So